kayong fentanyl patch. Parang ganunin mo yan. Malaki man yan. Guntingin mo sa 4. Ganon. Tapos, isa ito. It works for about mga 6 hours, 7. Wala na, palitan mo na naman. And it is prescribed by the doctor. And kinuha ko yung aking fentanyl prescription drug doon sa pain center ng St. Luke's. Gipakita ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa media sa Davao City kagabi ang fentanyl nga sumala niya iyang ginagamit sulod sa pipila ka tuig. Giangkon og wala gilimod ni Duterte nga nagagamit siya niini sukad siya na disgrasya sa iyang motorsiklo kaniadto tungod sa iyang gipamati nga sakit sa likod. Kini ang tubag ni Duterte sa akusasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. niadtong Lunes nga epekto sa painkiller nga fentanyl ang iyang pagpataka og istorya nga nagakusa kang Marcos Jr. nga drug addict. Ang pahayag ni Marcos sa paggamit ni Duterte og fentanyl base sa unang pahayag ni kanhi Presidente nga nagduhi kang Marcos sa paggamit og illegal nga droga. Ang aligasyon batok kang Marcos gisapubliko ni Duterte ato sa prayer rally sa Davao City niadtong Domingo sa gabi. Yung cocaine, may prescription ba yan? Saan mo kinukuha yung supply mo? Alam ko at tao nang dumadala sa dyan sa Malacanang. Body-body mo yan sila. Sumala ni Duterte nga freedom of expression ang iyang gihimo atol sa rally. Sabi mo ngayon, mga PDEA, ang PDEA, wala raw record. It is natural that they will refuse to give it to you. But anyway, hanapin ko yun. Hindi ko man tinanggap yun. Pero hanapin ko ron. As soon as it comes into my hand, I will release it. Siyempre, magsabi talaga wala. Tingnan mo, pag nawala na si Marcos, di ba maglabasa na naman yan? Me, who will prove hindi ako ang tumakbo ng public office. It is an accusation against him from the public. Gibutyag sab ni Duterte nga niadto sa Germany si Marcos Jr. kaniadto aron magparehab ay kini midagan sa milabay nga presidential elections. Gihagit ni Duterte si Marcos nga magpa-drug test at tubangan sa publiko. Pagpakuha siya ng dugo doon, independent entity o doktor, magpakuha rin ako, o sige, pati ako, pakuha siya ng blood test. Yan, that is how the way it is disproved. Hindi marunong ang sila yan sa public office. May accusation sa iyo. Then you have to disprove it. I am not a public official. But that itong si Bongbong Marcos, drug addict, has been there since at the beginning of his term. It is going around the country at alam ninyo na ganun ang biruan. Huwag na tayo magbulahan. Bula-bula pa. Alam ninyo na lahat nagsasabi, pati military nagsasabi. Pero luyo sa mga gibuhian nga pahayag ni Duterte, gisaysay niini nga maayong tao si Marcos ug wala gyud sila'y panagbangi. I'd like to urge everybody, huwag kayong mag-away kasi hindi man kami nag-aaway ni Presidente Marcos. Sinasabi ko lang sa kanya, huwag kayong pumasok dyan. Kung hindi niya ituloy, happy days are here again. Huwag lang yan kasi hindi talaga pwede sa Pilipino. Iyan para kasi pagpahaba nila eh. Oh, sabihin mo na makuntinto ka na lang. Enjoy the remaining years of your presidency. Huwag ka na maghanap ng gulo kaya baka ma-Marcos senior ka. Ginahulak pa kung magpagawas ba og laing pahayag si Marcos kabahin sa dugang nga mga aligasyon ni Duterte batok kaniya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.